Relax mo lang. Wala. Ang sarap. Ang sarap. Ang sarap. Relax mo lang. Wow. 49 kilos lang. Relax mo lang ito. Ito lang yata ako, 41 Lambot ako. lang. Hindi itong female yun. Dito ka sa male. More? Male, female. Wow. 5'6". Ang sarap. 64. Konti lang. Kainin mo na yan. Masarap. Ayaw ng dalawa, Brian. ko. Ha? Ayaw ng dalawa. Uy, David. Sabi ni Berto, para wala yung Pagkatapos ni Parang Asa, wala. ako naman. Wala. David. Parang nawala. Wait ako din ako kay tatay. Padilit dito ba? Sisirahin ito Dapat ay pa. ano? Wish granted yan. Tuwa yan. Gusto mo sino mo pumunta dito, Brad? Gusto Ito? Ikaw. Ano, nakakawita ka lang kung wish granting dito. Oo. Pwede Wish na. granted eh. Wish ko lang. Ako yan. Hindi dyan, dito. Ay, gusto ko dito eh. Relax mo lang. Wala. Ang sarap. Ang sarap. Ang sarap. Eh si Tina, wish granted din yun. Kaya ganun. Kaya yan, sumami. Oy, grabe ka. Pinilit mo nga naman. Hindi ako. pa nga Sabi ko, dito sa naliligo. Last naman kayo na eh. Kasi siya ay massage. Si, Baka nung malibagan. Sa akin daw gusto no? Kahit malibagan daw ko rin. Bira. Langbut lang. Sabi ko ha, nakakahiya. Walang pambayad eh. Sabi ni Brad to sa akin, hindi ka nahihiya. Gaya mo. Diretso. Oh, naku, wish granted nga yan. Sabi ko sa inyo ni Brad to. eh wala pa nga yun yung CCTV Oh, na. lakas ang Nakolekta ko na yung Oo nga. Relax, Okay na relax. ako. Kaya din next. Grabe, tulog na tulog si. Relax. Relax. Ako sabihin ko. Ang leeg, nalaging stretch natin ang leeg. Flex Yun o. mo. Yun o, tumutunog na kusa. Inaalay mo? Inaalay mo? Pinapwesto pa lang po eh. Tumukusan to ano. Mas maluwag dito sa kabila. Next si Mama. Hindi, next. Kayong dalawa. Takot na Masarap ako. yung sisi. Natatakot ako. Bakit? Dito si Aisel. Sabi ni Aisel pa rin. Pray na nga daw. Nanalangin na, bro. Hindi na mo. Wala nga naman tiwala kay Brad Paul. Nanalangin na raw siya. Nakalimutan na kita sa lukan. Nanalangin yung laging na. Wait lang, sina up. Ano ba yan? Sinas. Parang sa dati na yung ubot si Oh, Kuya. yun. Ganon. Narinig yun ito. Bukid ako po. O, ito na next ha. Atis natin ang leeg. Sa Wala na. kulani. Leeg sa kulani. Tigyan ko na. Leeg sa kulani. Nangulaw. Baba pa dito. Punas ka muna. Huwag lalaban ha, safe. Hindi na. Susunod ka lang. Nagulat na siya. Parang aso. Sayabas na nga ako. Bakit? Ay, Wala kang kasama. Walang tao dyan. Tapos nandiyan si Kuya mamaya. Ramdam mo? Oo. Dito sa ilalim dito. Saan doon? Naninigas na. Parang nakalak may lock po, no? Naninigas ko kasi. Kosi-kosi, oy, oy, oy. Relax mo kay Aisel. Yun. Malakas yung kaya isa. Ano, kumutot ka? Tawa yan kasi ninelervous yun. Relax lang po. Relax lang po. Oh! Yun. Crazy yan. Relax lang. Oh. Ano? Okay na po. Oh. Relax mo lang po. Wow. Tumunog. Tumunog. Masakit po ba yan? Sakit po? Oo. Hindi naman pala. Sarap. Wow. Ano po? Lambot lang po. Tulog yan. Wow. Oh, lakas. Kabila naman po. Utot lang pala. Utot na yan? Utot na. Hindi pala, no? Lakas pa ba mo, no? Ba? Ayun. Wow. Diretso po, diretso. Basta. Baka umuutan si Aisel. Ano eh? Relax lang po. Open na natin. Yun. Kabila po. Relax lang po.
Gumagaling yung kamay niyo. Okay na po. Salamat Finish na. sa Diyos. Oh, next, next. Next!